Oh, ano yun? Fish on! Fish on! Anto! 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 Lagyan mo na dito sa bag yan. Yan ba yung... Ay, may karpa pala dito. May karpa pala dito. Yan o, welcome sa Condadong Dam. Ayan o, kasama natin si Master Jun sa si Master RJ o. Master RJ nakadalawa na agad. Ayan o, so, ayan o, basic daw, basic. Ayan, ayan o. So, samahan nyo kami dito mga master o. Let's go girls. Oh, sundin na, may huli, may huli. Ayun o. Ayan o, ano yan? Yun. Ayan. So let's go girls. Ayan mga master, master yung gamit natin. Ayan, so let's go. Tignan natin yung ano natin. Wala tayo ng konti. Ayan, balutin lang yung ano master, yung hook natin. Pag sinubo nila, di nila akalain na may hook sa loob. Ayun. Ayan, ganyan, no? Balutin mo lang, oh. So, dito. So, yan. Let's go. Let's go, girls. Oo nga. Mainit na talaga niya, master. Wala ka dalang bid, master. Fish on. Ano, master, yun, no? Yun, no? Carp? Master! Ayun o. Yun o. Master Jun. Sick bay? Carp. Yun. Nakatagisan na sa dalawa kay Master RJ, isa kay Master Jun. Ako wala pa. Ayun na Master yung net. Tayo naman, tayo naman. Tayo naman, tayo naman. Ano? Nilay niya talaga. Sarap. Tayo mo konti. Oh, nandun master. Malayo. Yun, fish on! Fish on! Fish on! Malaki! Malaki. Yun o! Woy! Master! Woo! Fish on! Walang 0-0. Pag tayo magkakasama. Yun o! Fish on o! Carp? Ano? Carp? Yun. Nakaisa na din. Oo, master. Hindi sila ano. Hindi ko kayang paanoan. Yun. One down. Nasa tubig yan. Oh, master ko. Master Emso. Bilis mo naman. Kakabili lang sa inyo na. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Oh. Oh, carp pa oh. Master Emso. Hey, di po siya pwedeng videoan. Sabagay, sendan natin sa ano? Sendan natin sa GC. Sa GC to. Uy! Malayo kaya ang mababato dito, bro? Kapal pala? Oo. Ewan ko lang.
Oh, carp na naman oh. Master Ems. Anong carp yan, Master? Yan nga pala eh. Yak lang ang nagkikita malalaki. Dito ba pupunta siya? Si Master Jimbo o Masarali? Master Jimbo? Master, nasaan yata? Subic? Oo. Ewan ko, dadaan siya, Master. Yun, fish on! Fish on! Ayan oh! Fish on! Hoy! Fish on! Laki oh! Ganyan din yung hook ko nun, Master, maliit. Nung nahuli ko yung ano. Oo. Yun, fish on! Yun, oy oh! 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 Oy! Karpa! Fish on! Second fish! Yun! Nakalak naman pala eh. Oh, Master. Yun! Second fish, carp. Ayun o, Master o. Dami na palang kaganda. Puro ka pa. Stop to. Mapunta ako dami sa taas. Dami ko eh. Di ba? Oh, ano yun? Fish on! Fish on! Anto! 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 Wow! Janitor fish! Woo! Woo! Ano ba ito nakakauli nito? You know, Master Jonah oh. Nakakuha oh. Oh. Yun, fish on. Ano kaya to? Fish on. Yun, carp. Woo, carp. Ano, carp. Double hook siya oh. Oh, yung masakit. Kaya mo tiisin. Carp. Carp ah.
Tissue 2. Okay, master. Oh! Ang ginawa mo, master? Sorry. Hindi. Dito ko patawad. Ito yung ginawa. Saan ka magdusa? Ang ba't yung kinuha ni Master? Master, pasok mo. Pasok na. Yan dyan kayo. Carp. Lumalaban. Yun, isun. Yun. Oh. Carp. Masarap. Dush. Oh. Paano to? Ano na to? Woo! Baong ka pa ng Jollibee ah. Oh. Talagang matsagalo oh. Ah. Kabali eh. Kain. Pwede pa yan. Kain. Kain. Hindi kinakain yun eh. Tama. Ito. Ayun po, uwi na daw yan, no? Uwi na po daw siya, pero humawak pa din ng rad. Kami ba po? Ayun, no? Ayun, no? Nakadali pa siya, oh. O, di ba? O, nakakarp pa siya, oh. Pero uwi na daw yan. Uwi na daw yan. Yan, uwi na daw siya. Pero nakakarp pa siya. Yun, oh. Carpa. Malaking carpa. Carp.
channel eh. Oh, sweat. Oh. Na. Yun oh, nakauli po siya mga master oh. Yun oh. Yun! Alright. Ayun, Master Christian. Snag. Picture. Ba, medyo ano na yung size niya. Na, Ready na. pwede na. Pwede na. Oh. Pwede na sa wala. Yes, di ka zero. Oo, yun lang. Yun oh. Snag fishing. Oh, let's go. Wala eh, malit lang ang nahuli ng tatay mo eh. Malit lang. Ang muna gagaba niluluto ko. Ay, sayo ko nga. Ay, dito. Hindi, pwede yung rod bag dyan. Matiyap pa yan. Mananawa tayo, 5 minutes lang, ubos na sa atin yan. Yung mga may sakit sa paa nito. Delikado. Basta ako. Saan mo naman galing yan? Sumasakit din.